Linda. Jadi wala kayong bala. Hey, napakasarap niya. Lasa niya talagang tama nito, bigyam. Lasa niya talagang plastic. Tama lang ang ganda niya. Guys, what's up talaga. Tara. Di na lang ano. Oy. Sarap. Ano na? Nakaset pa to. Kaset pa to. Kapit mo ang dito. So guys, I would like to thank to the following. So maraming salamat sa mga team na sumusuporta sa ating channel.
At ngayon, happy 4,000 watts hour na tayo, 1.7 subscriber. Masasabi ko talagang nagpapasalamat ako sa inyo sa lahat ng team na nakasuporta sa ating channel. Alright, shoutout po sa inyo lahat.